Dating lead vocalist ng bandang Side A na si Joey Generoso, pinagbawalang kantahin ang kantang Forevermore sa concert. Nahaharap sa kontrobersya ang dating lead vocalist ng bandang Side A na si Joey Generoso. Ito ay dahil tumanggi si Joey na kantahin ang hit song na Forevermore sa ginanap na Strings and Voices concert kasama si Noel Cabangon noong October 19, 2024 sa San Leandro, California. Nasaksihan ng US-based Filipino-American talent manager na si Oliver Carnay ang naturang insidente. Kaya naman nakapanayam siya ng pep.ph at doon ay ibinahagi niya ang impormasyon tungkol sa nangyari. Ayon kay Oliver, gusto ng mga taong nanood ng concert na kantahin ni Joey ang kantang Forevermore sa finale dahil iyon ang alam nilang signature song nito. Dagdag pa niya, sinabi ni Joey on stage na hindi na niya pwedeng kantahin ang kantang Forevermore dahil pinagbawalan raw siyang kantahin ito. Ibinahagi rin ni Oliver sa naturang panayam na nanood din ng concert ang dating lead vocalist ng bandang True Faith na si Medwin Marfil dahil sa US-based na rin ito. Ayon pa sa kanya, umakyat si Medwin sa stage at siya ang nagpasimuno na kumanta ng kantang Forevermore, tapos itinuloy ni Noel Cabangon ang pagkanta hanggang sa nagduet na silang dalawa. Dagdag pa niya, umuurong si Joey nung kinukumbinsi nila ito na makikanta. Sa ulat ng pep.ph, nakasama at nakausap ni Oliver si Joey sa cast party pagkatapos ng naturang concert, kaya nalaman niya ang ilang detalye tungkol sa pagtanggi nito na kantahin ang kantang Forevermore. Anya, magkasama kami sa cast party at dito nga namin na pag-usapan ang issue, kaya ko nalaman na pinagbabawalan siyang kantahin ang Forevermore. May US and Canada tour din ang Side A. Nauna silang magkaroon ng show sa Los Angeles noong October 6. Sinabihan na si Joey na huwag na nitong kantahin ang Forevermore. Nakiusap ang Side A, si Joey Benin kasi ang nag-compose ng kanta. Matagal nang kinakanta ni Joey G ang Forevermore. Bakit ngayon lang siya sinabihan? Sa ngayon ay wala pang pahayag sina Joey Generoso at Joey Benin kaugnay ng isyong ito.